Nala ng ulam. Lentil. Lentil soup. Ang nagawa mo dyan, boy? Ay, sinasaraan ako ng pinto. Maglalaro na daw siya sa magulo niyang dimension. Ha? Sige ako. Susayo pa. Ciao. Ciao. Today is November 21. Ganda nito oh. Nagagawa ko lang kanina. Kumakain ako ng lentil. Lentil soup with rice. Yun lang sa araw ko. Sino kausap mo dyan, nak, sa cellphone? Hello? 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 Sino yan? Hello? Sino yung kausap mo dyan? Hello? Hello, alarm? Ha? Hello, alarm? Hello, alarm? Hindi ko alam kung bakit, pero si Aseyas meron na siyang kausap sa phone. Oh, anak ko. Ayan. Oh, hello? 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 Kausapin mo na. Natakot ko. Pinunod yung cellphone eh. Hello, hello eh. Hello?